OFW po, mahirap po dahil ako po ay breadwinner. Siyempre po, kailangan po ng magulang ko na suporta po sa kanila. And yung asawa ko rin po, kakapanganak lang at saka isang anak namin. Nakakataba ng puso na na-feel namin na meron pa ding may care sa mga tao, lalo na sa ngayon na may pandemic kasi minsan lang nga tayo makakuha ng tulong and sobrang laking tulong po na dinala ng Atikha, ng Pinoywise at ng BPI Foundation. Salamat, Atikha, Pinoywise, BPI Foundation. Itong maliit na tulong po, hindi para po sa iba, maliit po ito, pero po sa aming mahihirap, napakalaki na po nito. Salamat, Atikha, Pinoywise, BPI Foundation. Bagay ang itinungunyang kaning Atikha, Pinoywise International, BPI Foundation sa mga kabuhan po kan mga OFW.